mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nahuli ko ang asawa ko na dumidede sa dibdib ng hipag ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Hanggang ngayon, nanginginig pa rin ako sa tuwing naaalala ko ang araw na yon. Pakiramdam ko sa isang iglap na wala ang tiwala ko sa dalawang taong pinakamalapit sa akin. Itago nyo na lang ako sa pangalang Regine. At ito, ang aking secret file. Kasal ako kay Dingdong. At meron kaming 3 buwang gulang na sanggol. Dahil kapos kami sa buhay, nakikitira lang kami sa apartment ng kapatid ko. Kasama namin doon ang asawa niyang babae. At ang isa nilang anak na 1 taong gulang. Maliit lang ang apartment. 1 kwarto lang ang meron para sa kapatid ko at sa pamilya niya. Kami naman, abay, meron lang kwarto na gawa sa tela ang pagitan. Merong 1 foam, ilang gamit. At walang permanenteng trabaho ang asawa ko. Paminsan-minsan, nakakasama siya sa construction. Pero simula nang magtag-ulan, halos wala na siyang mapasukan. Kaya ako ang napilitang maghanap buhay bilang sales lady. At ang pinakamabigat para sa akin ay ang iwan ng 3 buwang gulang kong anak araw-araw. May gatas naman ako. Pero dahil sa trabaho at pagod, may mga pagkakataong hindi sumasapat ang breast milk ko. Minsan, umiiyak na lang ang anak ko sa gutom. Napansin yon ng hipag ko. Sakto naman at nagpapasuso siya sa isa nilang anak. Isang araw, kusa siyang nag-alok sa akin. Siya na muna raw ang magpapadede kay baby kapag wala ako. Kesa naman umiyak ang anak ko sa gutom. Sa sitwasyon namin, DJ Rocky at DJ Jello, wala akong lakas ng loob tumanggi. Dahil wala naman kaming pera. Wala kaming pambili ng formula milk. Kaya, buong tiwala kong iniiwan ang anak ko sa asawa ko at sa hipag ko. At hindi ko alam na ang pagtitiwalang yun ang sisira sa pamilya namin.
Isang araw, napaaga ang uwian namin sa trabaho dahil may maintenance sa tindahan. Excited akong umuwi para makita ang baby ko. Pagpasok ko sa apartment, tahimik ang paligid. Dumiretso ako sa pwesto namin. At pagbukas ko ng kurtinang nagsisilbing pinto namin, ay parang tumigil ang mundo ko. Hindi ang anak ko ang una kong nakita, kundi ang asawa kong si Dingdong, nakadede sa dibdib ng hipag ko. Ang asawa mismo ng kapatid ko. Nakadede sa dibdib ng hipag ko ang asawa ko. Habang sa gilid ng kama, mahimbing na natutulog ang 3 buwang gulang kong anak. Tapos, yung 2 taong pinagkakatiwalaan ko, gumagawa ng bagay na hindi ko inakalang kaya nilang gawin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko, DJ Rocky at DJ Jello. Napasigaw ako. Pinagsasampal ko ang asawa ko, pati ang hipag ko. Umabot ang sigawan hanggang sa labas ng apartment. Narinig ito ng mga kapitbahay kaya nagsilabasan sila. Nakiusyoso. Kaya may kumatok sa pinto. Miyembro ng barangay. Ayun, nauwi kami sa barangay. Doon na kami naabutan ng kapatid ko. Sa sobrang galit ko, sinabi kong napakalandi ng asawa niya. At sinira nito ang pamilya ko. Tinanong ko rin ang asawa ko kung bakit niya nagawa yun. Ang sagot niya sa akin, naging marupok ako. Nanliliit ako sa sarili ko. Wala akong maibigay sa inyo eh. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung paanong pumasok sa kukote niya at nagawa niya yung bagay na yun sa akin. Kailan pa? Kailan pa nila ginagawa yun ng hipag ko? At hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba na magbabago siya, na hindi na niya gagawin yun. 2 linggo na ang lumipas. Hindi pa rin kami nag-uusap ng hipag ko kahit nasa iisang bubong pa rin kami tumitira. At sa bawat pagpasok ko sa trabaho, kinakain ako ng pag-aalala. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa bahay habang wala ako. Gusto kong umalis. Kasama yung anak ko pero wala akong pera. Wala akong ibang matitirhan. At higit sa lahat, iniisip ko ang anak ko. Kasal kami ng asawa ko. Humihingi naman siya sa akin ng tawad. Pero sapat ba yun na dahilan para patawarin ko siya at tanggapin na lang ulit sa buhay ko? Sa buhay namin ng anak ko? Pakiramdam ko mababaliw ako. Nagtatalo yung isip ko. Ipagpapatuloy ko ba ang pakikipagrelasyon ko sa asawa ko, alang-alang sa pamilya namin para buo ito? O sasagipin ko ang sarili ko at aalis na sa sitwasyong ito? Kaya pa bang buuin ang isang pamilyang winasak na ng pagtataksil? O mas mabuting unahin ko na lang ang sarili ko at ang anak ko, kahit wala kaming kasiguraduhan kung saan kami pupulutin? Sana matulungan niyo po ako, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Regine. At ito ang aking Secret 5.